magbabas dapat kami, kaso naiwan kami nung bus. Medyo na-late kami ng mga 30 seconds. Trinay namin humabol. So, Iniwan kami ni Kuya. on time kasi. Pero na-try na namin mag-bus dati. Pag pupunta kami dito sa Dubai Mall. Kasi iniwasan namin kung mahabang lakarin. Ano ba ang makikita dito sa Dubai Mall? Actually guys, pwede mong i-spend ang buong araw mo dito sa Dubai Mall. Pag mahilig ka sa mga mamahaling brand, nandito na lahat sa Fashion Avenue. Pag mahilig ka sa mga attractions, nandito na din lahat. May sinihan. Ang paborito namin Dubai Fountain, nandito na din. Kung gusto mo umakyat sa Burj Khalifa, andyan na din. Lalo na pag taglamig, yung paligid ng Dubai Mall sa Boulevard, marami ka rin makikita. Kaya pag pumunta ka dito sa Dubai, yung kailangan maglaan ng one day para dito. Yes, lahat ng restaurants din nandito. May enjoy mo talaga. Dito tayo dumaan sa Fashion Avenue. Try namin na pakita sa inyo yung mga branded na brands. Dito naman tayo ngayon sa Dubai Aquarium. At ito naman ang Dubai Dino. Balita ko, kasalukuyan na naka-auction ito ngayon. Ito naman ang Dubai Ice Skating Rink. At ito yung paborito naming chocolate, ang Pachi. Dumaan lang kami dito sa kaibigan namin sa Pachi na lagi namin kinukuhanan. Parang family friend na rin siya, si Jeff. At yun nga po yung kaibigan namin na si Jeff. May libre pa kaming Pachi. with nuts pa. Ano ba yan? Wala na tayong pagbibilhan kapag ano. Kasi na-decide na siya na uuwi na by February next year. Actually, nakakaingit yung mga umuwi na ng Pinas. Diba, makakapagpahinga na sila, nasa Pinas sila. Malapit na sila sa family. Well, anyway, good luck. Let's see. Good luck sa atin dito. So, let's continue exploring Dubai Mall. Kapag may kasama kayong bata, mag-enjoy sila dito sa Kidsania. Kung gusto niyo naman ng katatakutan, meron din dito Hysteria. Katabi niya lang yung Lego Store. At sa mga fan ng VR games, ang dating Sega Republic ay ginawa ng VR Park ngayon. Ito kami bumibili ng banana sa Magnolia Bakery. Ito yung binibili namin banana pudding dito. Sobrang sarap. Today, itatry namin tong limited edition na red velvet. Limited edition. I'm rich. Nandito tayo sa isa sa mga pinakasikat na pasyalan dito sa Dubai Mall. Kami ngayon nanood ng sa fountain.
Kasi maaga pa, mamaya pa ulit alas 6 or alas 7 yata start ulit yun. After prayer. Pero napanood na namin siya last time. So yun na lang ipapakita namin sa inyo. Mga ginagawa namin pag napapasyal kami dito sa Dubai Mall. Favorite na naman. Woo! Masaya ka? Bravo. Bravo! Nahuli ko si Kuya kumakain. Kumakanta si Kuya. Pero di natin na umpisahan eh. Nood tayo na isa pa. Hintayin natin. Ito yung favorite spot namin dito sa Dubai Mall. Every time na pupunta kami dito, nanonood kami ng palabas dito sa Dubai Fountain. Sobrang ganda. Amazing. Mas maganda pag gabi. Mamaya. Maganda pag gabi. Oh. Ang dami tao. Eh, hindi namin abutan yung last na palabas, yung pisa. Mag-start tayo din naman. Alam mo na. Medyo blurred na kasi hapon eh. So Mako, what do you like most about Dubai Mall? Fountain. Dubai Fountain. Of course. May memories tayo dyan. Anong memories? Everything. Mga baliw kayo, sayo-sayo pa kayo dyan ha. May sounds na ngayon. Nakapanood na naman kami ng show sa Dubai Fountain. Arabic ngayon yung kanta. Hindi namin napakinggan yung paborito namin yung kanta. Take me to your heart, take me to your soul. Kasi I have nothing to do. Diba? Sana alternate, baka after. Siguro mamaya, pero uwi na kami. Ay, dati Tagalog. Ayan ang namimili na naman siya ng mga fake plants. Ayan, dyan tayo kakain. No. Jollibee. Jollibee mukbang. Yes. Sarap. Sipin ko na lang shake shack siya. On my body rich, smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. So that's it guys, uwi na. Hi. Tapos na ang aming Dubai Mall tour. Next time. Okay, good night. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich, I'm rich.